Ay, Pokemon. Ito, marami sa Senado niyan, leche, mga... Kamusta yung mga Casualters? Ako nga pala si Pao Kemon at ngayon dadahanan natin mga Miss Gaming ko. Alam nyo na kung anong tema. At tinagan simulan. Hi! A lot of people have been requesting me to do this, so here you go. Pikachu! Pika pika! Nasa yung Pisngi reveal. Papisil ng Pisngi reveal. Oh, nalala ko yung meme. Ayan. Pero na tayo nadaanan na gano'n. Gata Kachem. Sunod. Kailangan pa evolve niya mga chicks na yan. Oh! Lechonk! Ikala ko meme. Totoo to. Galing sa Pokemon Scarlet and Violet. Kategory Hound Pokemon. Kung Pilipinas dapat abnormal na yan. 1 feet. Ang cute niya. Weight 22 pounds. Aroma. Alam ko. Kaya bagay na mga skills. Meron ba tong high blood ability? Can inflict high blood damage. Lumalabas lang itong mga ganitong Pokemon pag piyesta. Wala yung lore tungkol sa ganito na kung kumakain sila ng Pokemon. Alam ko na ano sila ng Pokemon na nagiging asawa, relationships. May ganun parang parte ng region, parte ng mga region na okay sa kanila yon. Parang mga lumang gawain. Conchilonk yung kanyang previous evolution. Sometimes sa Pokemon mukha siyang tanga. Cute niya. Gusto ko siya i-hug. Starter kaya. Kahit malungkot man sabihin atin to, ang lechon ay dala ng mga Espanyol. Ano ba naman yan? Lahat na aming kinukuha ng iba. Ito galing kay realistic role. Who's that Pokemon? Kalabaw-labaw. Iyon. Sarad. Yeah, pag nawawala ka na dun sa cave, di ba? Meron kang pwedeng kainin. Pag in-ember ko to, magiging crispy. Sunod! Rapata. Ano kung baka alien na to isa? Level. Oh, 1 HP. Endeavor. 1 HP din. Quick attack! Quick attack! Yes! Sabi ka, quick attack laging matic yan eh. Laging matic. Ano, hindi ko alam yung endeavor ba yun? Oh my God! Bagong atake ba yun? Oh my God! Elementary ako, umaalis agad ako ng Christmas party para maglaro. Naalala ko na hinabol ko pa yung mga Registeel. Iba't iba mga Regi. Ibang Pokemon ang hinahabol eh. Laro lang pag bata ka pa. Isip ko kung ano ang sasabihin mo sa akin kung maaari kang makipag-usap. Tag 5, tag 5, tag 5, talan tag 5. Di ba si Zigzag yan? Eh! Wate, di pa ako wate. DJ! Parang nekwa pa. Tayo sa DJ. Parang nekwa pa. Yung mga edit talaga yun. Lahat ng effects na to. Yup. Gamit na gamit. Tama. Sunod! Sheesh! Kayang talunin ng Thunderclap ni Charizard. Pero din ako hindi ko alam saan na nakatago. Meron din ako mga Pokemon na. Ako ba nilagay? Okay. Pagod ako maghanap. Ayan, sabi ko sa inyo eh. Hinahanap ko pa sa likod ko. Meron pa akong tawag dito yung mga Pogs na nilalaro. Ayan o. Gamit natin yung gumagana pa. Namiss ko to. Ngayon ko lang ulit ito nilabas. Ilalagay mo siya dito. Tapos para mag-lock. Ayan, ito yung nakikita nyo. Tapos ito yung para lumabas. Sa Pokemon. Squirt! Oh. Gusto na ating mga babae dyan. Nakakamiss. Ito pa. Papakita ko sa'yo. Bumakit yung malaki kong package. Ayan o. Boom! Oh, nag-glow. Yun o. Oh, nag-glowing. Si Dark Porygon, Dark Vapor, Ursaring. Kasama ko kayong mag-reminisce. Pidgeotto, Igglybuff, Chansey, di ba? Mahilig pa ako sa mga dark Pokemon nun eh. Hindi kasi ako racist, di ba? Sila Houndoom. Nahilig nyo ba yung tunog? Meron pa ako naman, hindi ko na mahanap yung iba eh. Hindi ko lang sino kumuha nito isa ko. Nakikipag-trade din ako, may Dark Charmeleon. Walang laban kay Pink Charizard yan. So, malumaan mo eh. Yung tunog ng naghihiwalay na plastic eh. Ayun o, itong mga energy cards. Ako, wala na akong energy sa buhay. Pwede ko ba itong kainin? Yan ang tunay na Pokemon Trainer, Biankex. O, ayan, meron ka ba niyan? Pika pika! Ito gusto ko. Yan ang natutunan ko. Yan ay, Mumu Milk.
Ang manggatas, may heal yan, alam ko eh. Remove 2 damage counters. Nakakamiss. Hindi na ako namageto yung mga naglalabas ng sticker. Koleksyon ko pa to nung bata ako eh. Nagpumigil ako magko-collection kasi alam na, responsibilidad sa buhay. May baraha pa ako. May baraha pa yun. Joker. Nung bata ako, ito lang kaligayahan ko. Ngayon, panira ng mga Pokemon. Kaya magpatuloy natin na ano ako eh. Alikabok! You're my best friend. In a world we must depend. Oh my God. Diglett! No, it's Rowlet. You were close though. 'cause, Sino like, to? lit. So you can see. Who's that? Nidorina? Nidoqueen. know that? Nidoqueen. Little Queen? No, it's Crocodile. Ha? Anong region na to? Who's that Pokemon? Mewtwo. Mewtwo, Like, man. who else could that be? Who is that? That is... No, it's Greninja. Like, his tongue is... Duh. Kaya na dati si Mewtwo, Diyos na si Mewtwo eh. Who is it? Squirtle. Who's that one? Ano iba? Portal! Are you sure? No! No, it's Quagsire. What the... Okay. Nice. Lahat si Dito. Dati si Mewtwo. Okay. Fable? Okay, Clefairy. Nobody else that can be. Who is it? Clefairy, except it's not! No. Togepi. Jo, meron naman tayong Pokemon. Search nyo lang po. Paulo Nuzlocke. Pakita ko dito. Naglaro tayong Pokemon. Putang ina lang kayo. Tangin ng balot ni Pokemon. Pokemon na gago ka dili. Aming sa'yo mga Pokemon trainers talaga eh. Mga kupa. Kung nagkatiri yun. Kinakain naman talaga yun. Mukhang social ka na ano ah. Wala ka sa Kanto region. Sa mga Hoenn to, mga Johto. Mga social. Kami sa mga kanto-kanto lang. Ito si Conchi Long mo. Ibang laro to. Sunod, galing kay Greg. Yes, ang wakas. Nag-evolve na siya. Ang cute yung bot. Parang butas yung kawali. Ano? Kasi parang siya merong oil attack. Crispy niya, no? Maraming salamat, Greg. Lahat ng artists ay nasa description. Follow nyo sila. Yes, sa wakas may evolution na. But yung evolution to parang parang nabawasan na siya ng HP. Ito mas realistic na version. Galing kay Brian. Galing kay Promo Champ. Well, ito yung pinaka-witty na evolution. Champork. Pang menudo ba tong Champork na to? O, tsaka parang matchup to macho. Hindi mo to naiwan sa bukid. Naiwan mo to sa gym. Fighting ground yan, no? Fighting ground. Napakaganda. Maraming salamat. Alderly! Ano tong breast? Ano? Hidden what? Forbidden breast. Wala namang Pokemon sa PlayStation. Dumi-dumi nyo. Dami yung oras talaga. Oh, a wild Pokemon appeared. Sabi ko dapat gumamit ka ng ano yun, yung repel spray eh. Dito pwede ka lumabas para maghanap tayo ibang Pokemon. Ay, Pokemon. Ah! Pikachu, lumabas ka na! Lumaban ka na ngayon! Oh my God. Putang ina. Ba't to? Sinong gym leader yan? Ang Malacanang leader. Rock type ka naman. Oh, gago. Oh my God. Okay, ano pa? Hindi ko Bato. sinira mo childhood ko! Sino magawa nito? Geodude, ano nga may evolution? Geodude, Graveler, tsaka Golem. Favorite ko yan. Kahit anong version pa yan ng Pokemon, lagi ako mayroong Golem, Alakazam, tsaka Gengar. Minsan kailangan mo ipasa para mag-evolve yung Pokemon mo. Huwag lang yung pinakamamahal mong Pokemon ang ipapasa mo sa iba. Oy! Boy, ano ba yan? Dude, mukha siyang parang psychic type, di ba? Kasi pink, tsaka yung mukha siyang Tarsier. Tarsier to, no? Steve Willis, Tilapia.
Wait lang, kung still water to, ang hina yan sa lightning. Super double effective yun. Tayo na Star Shear, leche. Very witty. Kalukaw. Tama horn! Kano break! Hey! Bambakas po. Talaga may bakas. Kagi grass. Fighting pala. Grass fighting. Para mga magsasaka natin dyan. Laban lang. Malakas at maganda. Well, maganda naman yung grass type si ano. Nakita na. So ano to? Kasi foul. Trick ba lang? Dark psychic? To, di ko na alam yung iba. Puta, black ko na. Wag Di ko na alam anong klaseng type to. Unpoison. Po. Tsaka Kidland. Kaya astig doon Kidland. Eto, marami sa Senado niyan. Leche, mga Crossadok ng Armodoros. Ang dami niyan sa gobyerno. Kahit anong presidente pa yan. Lagi merong kupal dyan. Pila, hindi Chevores. Maraming salamat, Jay, Alejo. Yan, Pokemon live action. Nice. Masarap yan. Mahirap labanan pag gutom yung trainer mo, di ba? Holy cow! Banal na baka appeared. So, Alberto! Hindi ka lang paano napunta dyan yan, pero lamaw. Sunod. Ayan na nga, bumalik na ulit. Hindi mo pwedeng hawakan yung chicks ni Pikachu. Bakit hindi? Di ako naging Pokemon Master! Sunod. Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard? You wanna put a ring on my finger? Pokemon ba yan? My God. Okay, nice. Well, itsura naman ng Pokemon, ganito na, di ba? So, di ko na maintindihan. Minsan, dito sila mukhang hayop na hybrid. Talagang mukha na silang Zoids, mukha ng Gundam. Yung iba, di ba ngayon, nagmi-mix and merge pa ata? Di ko lang nasubaybayan yun. Pero, well, wala ka naman na talaga wala ka naman ng bagong maidadagdag. Kailangan mo talaga mag-isip ng ganong paraan para maging fresh pa sa mga kabataan. Saan yung Pokemon? Kung ilalagay niyo yung Pokemon dyan, saan nyo lalagay? Terraria, Resident Evil. Dahil version na talaga nito. Pero marami. Dito lang sa Malaysia. Ito yung Kanto region. Yan dito banda. Sa Luzon. Sunod! Panguli. Oh my God! Ang galing na Pokemon train. Kaya naging adult na ang Pokemon. Ayaw ka na. Tigil na natin. Wholesome na natin eh. Isirahin nyo pa eh. At doon tatapos yun. Kung gusto nyo pa na mga ganito, mag-nyo like, share sa mga trainer nyong friends. At ito para sa'yo dahil joker kayo lahat. Pokemon na mamaalam. Tayo na